Hi guys, welcome back ulit sa aking channel. Nandito kami ngayon, nagliligpit ng mga sapatos na malulutong na. Kaya titingnan nyo guys, nakakapanghinayang talaga itong mga sapatos na ito. Kaya na guys, magmerienda muna tayo ngayon kasi tapos na kami naglinis. Sampal gusto mo? Sampal gusto mo? Sampal gusto mo? Ngayong araw ay magplastikan na tayo. Barinig kita sa mukha! Plastikan. Ito guys, plastic to eh. Binuang. Ayaw ko ng plastic gusto ng kulay. Kunti na sa atin. Binuang. Ayaw ko ng plastic gusto ng kulay. Kunti na. Kunti lang tira ko sa'yo. Akin na yan ha? Akin na yan. Cellphone. Ay, Ano ito? Na-record ko na yun. Ay, may gagburan ko pala tayo dito. ganito natin. Dalawang na. Pero nga isa, dalawang na. Ikaw ang hindi ko magpulot. Diba? Ay, Dili. 1, 2, Dili. 1, 2. Oh, video. Sa kamera na ako, no? Ha? Asal mo yung kamera mo? Kamera na ako. Mga ayaw ko naman. Ay, ano sila? Talaga naman. Talaga naman. Ako saan ko gusto? Dito na ako gusto. Ano yung anong to? Na-record ko yun. Konsel mo yan. Ha? Konsel to. Ha? Konsel mo yan. Bakit? Nandito ba? Yan ako niya. Ano? Hindi man pala sa kamera na ito, no? Konsel mo yan. Nandito ba? Ha? Parehas. Dito nag-block. Ay? Ito yung totoong ano yun. Kulay. Yung kasi parang pinaganda tayo yung tadhana dyan. Okay. Yan na. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Kami ay naglilinis ngayon ng bahay. Hinirap lilin. Pag-abot kami, ma'am. Ano yan? Minda lang po kami na. Na-record na yan? Hmm. Na-record na? Ito. Na-record na yan? Bakit? Hindi lang. Ha? Oo. Samtang ko na yan. Isip mo. Ano? Sige. Safe room to? A few moments later. Yo. Isa. Eventually, one eternity later. Prank lang pala. Prank lang. Oh. Sino pala kita? Siyam. Ang. Gusto mo ako?
Magdayo sa tato eh. Oo. Lek, minum ka. Dalawa. Grabe sila, hati sa isa. Tatlo siya. Ako yung mag-isa. Kalau kakagulugan at sabihin mo. Pinabalik mo ito. Oh, ang buyon, dalo na. Go. Nek. Papa. Ayos ah. Ayos ah. Di wow. Layo na yan ah. Kahit malayo lang, pero malapit din. Wala. Hi vlog, welcome to my guys. Ha? Ang sabi naman ko. Ha? Gusto bigyan na ako ng maraming kanin yan. Ano? Oh. Bakit? Malakas mo. Last day of the Manila Day. Oh. Ulas di daw nila di. Last day na sa Manila kasi bubuho ng mundo. Namatira ako na lang. Ay, ibig sabihin na todo ng putos tagig. Ikaw lang mo, Teresa. Hindi na kailangan natitira doon. Punta ka lang doon sa usap. Ah. Pwede din. Pag-gising mo, nandun ka na. Ha? Pag-gising mo, nandun ka na. Dog. Ang distarpe nyo na iba. Ang gusto mo na yan. Pero ba sa pero paano naman siya? Wala ko pagkawag. Ha? At pagkawag sa mga kanay. Iyak ko sa bahay. So, lagi mo ito sa likod. Sindakan lang yan eh. Hi. Ano na? Pero ipanaon mo sa mga kinayang ko. Hindi na. Ang halapit ang gawa sa iyo. Automatic mo siya kama. Kuya, ano mo na? Kuya. Ha? Lalala na. Ibaba pa ko dito. Baka mo pwede. Ano ah? Mat, ako na kusura. Sige, kre. Bilan mo lo. Hindi mo ko yung makita. Dudong, dahil ito, number ko, ako yung nanghingi sa akin. Sa puso ko. Baka pala. Nagkaroon ng ako. Ha? Natapos na? Nung turong kapalit na? Ha? Misa, tanggap yan. Ano no? Misa. Bawat mo magkaroon ko ng kapalit. Ano kapalit? Ha? Hindi mo kasi yun. Sabi mo, hindi ba kumanta ka? Sabi mo, may bawal pa niya yan. Bawal magkaroon ng kapalit kasi mayroon ka eh. Dahil ulit, ito dia? Oo. Ano ka balik-balik mong buyo na? Hindi nga nang chat ko eh. Kami ito sana yung gumatante ito. Ito na, balik na. Tama pala, tama. Sumay mo. Kundi ang mga mga ikan, kabagay ka. Kaya kabulan na yan. Saan bibigay ka? Di ba? Marami. Ha? Hindi na, kasi busog-busog ko. Hello. Ipig si Ma, kung nagdala yung ating TV. Hi, Fred! Ito kain. Ito yung cellphone eh. Ikaw. Ikaw na. Ano, cellphone ko lang. I-text mo, ano? Ito. Dito. Ano? Para bigat-tigat ko. Isa pa. Isa pa. Sa paan?
sa likod sila. Dami ko sulat yun. Kaya parang malibyo na ako dito. Tanggalin ko muna na. Oo, sa tinanin mo lang. Sige. Yan ang isa kasi oh. Ha? Yung isa. Pero amo na naman na ikarga. Ang ano yung kuwan ko. Ari, amo na naman na ikarga. Saan? Ano ka naman eh? Dito kasi, hindi nga may ibaba ito. Dito pa lugarin ito. Ha? Wala na itong basahan. Basahan pa dyan. Paano na? Ito. Dalo na. Ano ito pagdaga to? Dalo na. Saan? Dalo. Tutuloy ko lang sa bahay ito. Dalo naman na? Nandun mo dito? Mamaya, pagkatapos natin ito. Ang kani. Amo na naman na ikarga. Yung kumahan yung mga kailangan. Yan, nabas na yan. Ha? Ito. Din. Ito. Dapat mo ka. Ito lang mga pagawag kung mag-iwa sa likod. Saan? Ha? Bye Manila. See you Mindanao. Good luck. No? Bakit? Nasaan ka na nga? Kukunin ko. Saan ka na ba? Malapit ka na? Ay, hapon din ang makaalis. Hapon. Napatagyan. Hindi na makaalis mamayang hapon. Pwede. Ngayon na. Hindi ko kaya makuha ngayong hapon. Ano na ba, Rigor? Hindi ko na yan makuha ngayong hapon. Ngayon na. Saan na ba? Paano ito yan? Ha? Ha? Ako. Patay mo na.